Gilivers, ikaw na nasa ibang bansa, ang laging dulo, ikaw ang magdidesisyon. Bibilin mo ba yan? Diyan ka ba mag-i-invest? Magninegosyo ka ba? Uuwi ka na ba? Magre-renew ka pa ba ng contract? It's your personal decision. Kasi ikaw yan. That's your life. Positive day, Gilivers. This is Dr. Gigi Disunga from Mike and Jane's Project. Magandang hapon sa lahat ng Gilivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Doc Gigi Disunga. And sa lahat ng gusto magpa-code sa atin, online muna si Doc. And if you want to start, advertise, or improve your business, and if you want to join the lineup of investors sa Rockstar Holding Corporation and Rockstar Beauty, message lang kayo sa akin personal FB, nandiyan po siya, Gigi Sunga. Okay, alright? Alright, so Happy New Year sa lahat ng mga OFW nating mga kababayan. Kumusta po kayo? Salamat po sa lahat ng mga nanonood from 26 countries, mga OFW. And laging nanonood yung iba, morning and afternoon sa aking FB page, ay YouTube Live, 11 a.m. and 8 p.m. Maraming salamat. And sa mga naging part na ng investors natin, maraming salamat. And if you want to join po sa lahat mga OFW sa ating corporation, Rockstar Holding and Rockstar Beauty, PM mo lang ako. Okay? Alright, so ito yung lagi nating ginagawa kahit hindi OFW or OFW. Pero yung pagkakaroon ng New Year's resolution. Di ba sikat na sikat si New Year's resolution pag January. So this time, mag-focus tayo sa lahat ng mga OFW. So kung OFW ka po ngayon nanonood, pakitype mo lang dyan, hello po at anong bansa mo. At kung ilang pa naman na akong pinapanood. Okay? So, let's see. Ano ba yung mga 4Ds na dapat gawin ng mga OFW if you want to have your new financial goal this 2021. Alright? So, alam mo, nilalagyan ko to ng acronym. Pag OFW po ang kausap ko, kasi alam ko maraming OFW na masipag magsulat pag nanonood sa akin. At yung iba may whiteboards pa. At yung iba bumibili pa talaga sa ng notebook. Kaya nilalagyan ko po siya ng kundi acrostic, at least mga letters para matandaan nyo. Kasi alam, yung iba nga, memorize pa yung sinasabi ni Doc eh. Kaya gusto ko maging OFW friendly ang topic natin. Alright? So, ang first natin, for this po to, 4 na di. So, lagi mong tatandaan, 4 na di, sinabi ni Doc. So, unang-una is, dapat para magkaroon tayo ng matupad yung financial goals natin ngayon 2021 is magkaroon tayo ng first din natin is deadline. Yan. Alam nyo, napakalaga ng deadline. Without deadline, there will be no pressure. Yan, sabi ko nga kanina, nagmi-meeting kami nila Sir Mac and Sir Harold. Lagyan natin ng deadline para may konting pressure sa part natin, lalo mga OFW. Because, eto mga kababayan sa ibang bansa, hindi kayo pwede o dapat na habang buhay sa ibang bansa. Kaya dapat may deadline. You set deadline kung 1 year, 2 years, 3 years. Dok, ano ba yung deadline natin? Okay. Unang-unang i-deadline nyo, lagyan ng deadline. Okay? Pagbabayad ng utang. Alright. Mag-deadline ka lang. In 1 year, tapos na ba yan? So, pag sinabi mo sa sarili mo na, okay, Dok, babayaran ko lahat ng utang ko, pang pinangalis ko dito, pinampagamot ni nanay, pinangnegosyo namin ng 1 year. Alright? So, pag naglagay ka ng deadline mo ng 1 year, hatiin mo pa yung 1 year, divided by 12. Kasi kailangan specific din po tayo. Divided by 12. So, how much you're going to set aside pambayad ng utang. Yun po ang nagde-deadline. Dapat meron kang konkretong maliliit na aksyon. Okay? So, yun yung una natin din-deadline. Pagbabayad ng utang. Alright? Kaya alam nyo, minsan nakakalungkot pag may nagpapa-quote sa akin, pauwi na lang, tapos na yung kontrata, hindi pa bayad ang utang kasi nga walang deadline. Alright? So, ano pa yung dapat natin nilalagyan ng deadline? Yung mga pangarap mo, diba sabi ko nga, even dreams have deadline. Kahit yung pangarap mong bahay sa pamilya mo, lagyan mo rin ng deadline. Yung pangarap mong negosyo pag-uwi mo, lagyan mo rin ng deadline. Pangarap mong puhunan. Kung kailangan mo ng 200,000 pampuhunan mo pag-uwi mo dito, lagyan mo ng deadline. So, in 1 year, bayad ng utang. Ika-second year, pang-ipon para pang-negosyo. At para hindi na babawasan yan, hindi nawawala, hindi na withdraw, ilagay mo muna sa MP2 for 1 year, nilalagay mo siya. Alright? So, ang mahalaga po, ang pinopoint ko dito is, meron tayong deadline. OFW, sabihin mo, I should have my deadline. Alright? Okay, so second D na dapat natin pong gawin for our financial goal this 2021 is kalawang D is decline.
Decline, kapatid. Kailangan meron tayong dinidecline na request. Saan nagagaling mga request natin? Request ng anak mo, request ng asawa mo, request ng nanay mo, request ng tatay mo, request ng kapatid mo, request ng kaibigan mo, request ng kapitbahay mo. Ano ba yung common request sa atin ng mga OFW, ng mga taong binanggit ko? Ang common request nila, magpabili ng ganito. I-upgrade ang ganito nila. Bili mo ako niyan. Once in a while, okay, use the word decline. I will decline your request. Sabi mo, wala sa priority ko yan. Hindi yan pasok sa gusto kong gawin. Bawa, cellphone lang. Di ba sabi ko nga, di ba, like yung sinasabi, yung mga may family, yung anak nyo, kasi nakagraduate, Dok, binilang ko ng motor. Alam mo, natural lang ka-graduate yan, nag-aral yan eh. Hindi ako galit sa reward system. Pero yung common na dapat niya i-accomplish, natural lang. O halimbawa, pag sinabi mo na, Dok, kasi pumasa siya sa wala siyang bagsak. Ay, natural lang, nag-aaral siya eh. Pag may bagsak pa yan, dapat pagalitan mo pa eh. Ang sinasabi ko lang po, reality ng buhay. Decline lahat ng mga request kung hindi pasok sa budget. Kasi pag lagi ka nag-yes sa gusto nilang gawin, yung sweldo mo hindi na siya sapat. Isang araw, you will find yourself na nangungutang ka na sa kapwa mo OFW para mapambili lang ng motor, mapambili ng motor, dahil motor do. Motor, cellphone, pagpap-upgrade ng TV. May TV naman kayo eh. Ba't kailangan pa naman malaking screen? The same lang din naman si dyan eh. Si probinsyano. May probinsyano pa ba? Wala na. The same lang din itsura nun eh. Di ba? Right? So, decline natin yung iba. Matuto tayo mag-no. Right? Okay. Okay, OFW kung meron po kayong comment, Dok, eto, dinecline ko to. Para alam ng mga iba nating kababayan na, may nagdi-decline din pala pag nag-request ng ganito. Alright? Third D na dapat po nating gawin is, eto, letter D. Third, delegate. Ano de-delegate ko, Dok? Delegate the expenses sa membro ng pamilya mo. Marami kasi sa ating mga OFW, nung nag-abroad tayo, feeling mo, lahat ng expenses ng pamilya mo, ng angkan mo, ng clan mo, ikaw nang may dala. That should not be the way. Hindi po yun dapat. Dapat, dine-delegate mo. Example, meron kang asawa ka, babae, lalaki, nag-abroad ka, yung kuryente, i-delegate mo sa asawa mo. O magtinda ka online, magtinda ka ng ice candy, magtinda ka ng yelo. Do something para ikaw magbayad ng ilaw. Kung ikaw na may single, nandiyan ka sa mga kapatid mo, merong hindi mo naman lahat sagot yun eh. Delegate the expenses. Kung 5 kayo sa pamilya, hati-hatiin yung expenses. Hindi mo dapat i-shoulder yan. Otherwise, uwi ka nagtrabaho ka lang dyan just to pay your bills. Hindi na angat ang buhay mo, kapatid. Tandaan po natin, sabi ko nga, may deadline lahat, diba? Uwi ka din. Sa gusto mo, uwi ka. Alam nyo ngayon, may nabalitaan ako, I don't know kung gaano ito katotoo. I have a friend na pauwi na siya. Sobrang ganda ng posisyon niya. Kaya lang, kailangan niya umuwi because of company's decision. Ang ganda ng posisyon niya. Laki ng sweldo niya po. Sobrang mayaman po siya dito sa paligid. Pero kailangan niya umuwi kasi decision ng company. Alright? So, hindi mo dapat panghawakan yan, yung sweldo mo. Isipin mo lagi, mawawala to. May deadline din to. So, you need to delegate expenses para mabawasan naman yung gastos mo. Para yung iba nalalagay mo sa investment. Alright? Okay po. So, last, number 4D, na dapat para sa'yo, for your financial goal this 2021, is always make decision. Personal decision. No one will decide on your behalf. Alright, mga OFW, lagi mong ibase yan sa kung anong gusto mo. Halimbawa po, simpleng illustration. Magre-renew ka ba ng contract o hindi? Kung feel mo, kailangan mo na umuwi kasi may problema na sa family mo, nagkakagulo na yung anak mo, hindi mo na makausap, yung asawa mo, nalilito na, hindi niya na kaya yung burden, and meron naman kayo enough money, make personal decision. That is to go home. Okay? Kung meron naman bibiling property, meron kang funds for that, you want to buy, it should be your personal decision. Hindi decision ng kapitbahay mo, hindi decision ng pinsan mo. Alam niyo ba't alam ko po yan? Sa dami nang nagpapaquote sa akin na mali. Kasi may binili silang property that's not their decision. Decision lang ng ibang tao. So this 2021, Gilibers, ikaw na nasa ibang bansa,
ang laging dulo, ikaw ang magdidesisyon. Bibilin mo ba yan? Diyan ka ba mag-i-invest? Magninegosyo ka ba? Uuwi ka na ba? Magre-renew ka pa ba ng contract? It's your personal decision. Kasi ikaw yan. That's your life. Alright? At yung buhay mo na yan, madami dyan nakasunod na iba't ibang buhay. Buhay ng pamilya mo, asawa mo. Alright? Delivers. Yan. So, ayan ang 4 Ds na dapat meron tayo. Tandaan natin, this 2021, kailangan magtagumpay tayo sa goal natin, sa financial goal mo. At para magtagumpay ka, you need deadline, decline some requests, and delegate expenses. And last, you need to decide for money matters. Ikaw lang masunod. Okay? Alright, so, Delivers, maraming salamat sa inyo, lahat ng mga OFW. And again, if you want to join ang ating lineup of investors po, Rockstar Holding Corporation and Rockstar Beauty, just message me. And again, Happy New Year. Ingat po kayo. Alright? Okay, so please share this video sa lahat ng maibigan natin. Lahat ng OFW dito sa Pilipinas para sama-sama tayo mabago tumula nating buhay. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of your day and let's go, let's go.